Dural ob. Bato ba yun? Jael, si Eric, Jaisa Monares, and Jenny Miller. Pala ka nabuhin. Sina may humakyo. Mike. Si Vince. Albert. Yes. So the ratio is, ano, ito mag-vlog mga kabisyo kasi busy pa sa mga papeles na naasikaso ko. So ayun. Jerson. Mike? Yes. Oh, yeah. Ang yayo, ma'am. Ito na kayo sa Basbong ang current. tulog. Okay, don't thirsty. Mas bukas na siguro. Tapos. Sir Mike. Hello. Bilyar. Pasimpo. Ako na ako. Oo, nakakabalik na kami. Oli yung Mga third round lang.